anu ang kinan na nayon ngayong hobby. May nang sinabi ni Adriel, mayroon po akong nuwetles na maaari kong litain. Nakaramdam siya ang sakit sa peso, ngunit tumango lamang, okay, alis na ako, makita tayo bikas. Naglakad siya papunta sa pinto, lumingon at tiningnan ang pitong mukha na sumisinot sa kanayang mata na may kuriosidad at pananabik. Simara ang pinto na nakiwan kay Adrian na nalilibok sa tahimik na hobing langsot. Naglakad siya nang may mas matinding determinasyon na kailangang ilabas si Adriel sa pagkabigo na ito ng buong peso at potensyal na mayroon siya. Ang kanayang peso ay nababalot maraming alala na lala niya na hawak niya ang kamay ni Adriel sa mga araw ng kanayang kabataan. Siya ang naktiro sa kanayang paano mahmahal ng walang pasibali habang siya ay abala sa pag-abot sa rirok. Sa hili ay hinaan niyang mawala ang pinakamalakang bahay. Kinabukasan, dimon si Adrian ipang sandain si Adriel at ang batang lalaki na imibo. Nag-alinlangan siya na sumakay sa kotse, ngunit dahil pagod ang bata, sa hili ay biniyat niya ito at sumakay sa likirang ipuan. Pagdating nilang 8:00 imaga sa isang medayo mahandang pediatric clinic sa Downtown area. Sa ina, nagtanong ang doktor tungkol sa insurance card tungkol sa relasyon. Naiyang sinabi ni Adriel, akin siyang ampun, hindi po ako nakakapag-apply ng insurance. Ahat na pinakalma siya ni Adrian, okay lang magpabayad ako ng direkta. Tiningnan siya ni Adriel, ang kanayang mukha ay bahang nababalot ng pagkabalisa, marahil ay hindi po siya sanay na may ibang nagbibigay. Bahaya lamang siyang humiti at tumango ipang matiyak sa kanaya. Siniring doktor ang batang lalaki at natiklasan na mayroon siyang talamak na pamamahang lalaminan na maaaring imanlat sa bronchitis kung hindi ito taliyang makakamot. Nag-alalang nagtanong si Adriel, mao ba ang hamot? Sumagot ang doktor, kailangan isang kasyong pahamot na may kasamang nutrisyon ipang mapatas ang resistensya. Timango si Adrian, sige kahit ano basta humaling ang bata. Gustong magpasalamat ni Adriel ngunit parang naninikip ang kanayang lalaminan. Naalala pa rin niya ang araw na nakasakit ang kanayang buong. Pamilya walang siyang pero ipang magpahamot, kinailangan niyang ibenta ang lahat ng kanayang alas, himiram kang sonson ngunit hindi pa rin niya nailigtas ang kanayang kamahalang, ang sakit na iyon ay nananatili hanggang ngayon. Naramdaman niyang malit siya, habang si Adrian ay masyadong mapakbigay, natatakot siya sa pakiramdam na nakatang sa kanaya, dahil natatakot siyang biglang mawala mili. Pagkatapos ng pagsisiri, inanayahan ni Adrian si Adriel at ang batang lalaki sa kalapit na supermarket ipang bimiling ilang tune. Nakatibili siya, ngunit nang makita niya ang kanayang ampun na imibo pa rin, tumango siya at pimasok. Ang supermarket ay maliwanag at nakasisilaf, iba sa kadiliman sa apartment. Tiningnan ng batang lalaki ang estante ng mga sweets at nakita ang mga stack ng milk packs na mimiyo sa kanayang mukha ang pananabik. Balaksanang bimili ni Adriel ng 1 kilong bigas at isang buweteng fish sauce, ngunit idinakdak ni Adrian ang iba't ibang iring karne, isda, halay, gatas, tinapay at sariwang pritas sa basket. Nahilat si Adriel, bakit ka bimiling ganito karami? Saan ko ito ilalagay? Timawa si Adrian, mayroon ka bang refrigerator sa iyong silid? Imiling siya. Simana siya, kung ngayon bibili akong isang portable isip-cooler o tutulungan kitang mahanap ng 5 refrigerator ipang bimiling ilang supply para sa mga bata. Hinawakan ni Adriel ang kanayang ilo, napakabilis niyang makisip, ngunit natatakot siyang hindi niya mapanatili ang mga bahay na ito, gusto niyang pigilan, ngunit nang makita niya ang kanayang ampon na masaya, hindi siya makapagsalita. Nang makita ni Adriel ang bilo sa counter, hindi siya makanga, dusa-dusa ng itim na may mataas na kalidad, hindi mira ang presyo. Iniharap ni Adrian ang credit card bilang isang maliit na bahay, imatras siya at kinahat ang kanayang lobby, hindi alam kung ano ang gagawin. Pagkatapos, inanayahan niya ang mag-ina na kimain tanghalian sa isang restaurant sa loob ng supermarket, tumangha siya, hindi ko matatanggap ang lahat ng pabor na ito. Sinibikan niyang ipaliwanag, Adriel, itirang mo na ito bilang isang maliit na kontribusyon sa kalisahan bata, hiwag kang masyadong makisip.
Pinabayan kita sa napakaraming taon, hayaan mo akong bimawi. Nang marinig ang salitang bimawi, nadiruh ang puso ni Adriel, parang isang malalim na hikay ang kanayang puso na pinuong pahirap, kahit isang maliit na tinuh ay tumitinoh. Ngunit kung minsan ay lihim niyang hinihiling na mayroon siyang isang tao na makakasama sa kanayang pasanan lalo na kapag nakita niyang may sakit o gutom ang kabata, tawrin siya, mahina, hindi boto. Hindi pa sila tapos kiman nang ipinasakay ni Adrian ang kanayang kotse pauwi sa apartment. Dala-dala ang habak nang makita itong kabata sa bahay. Masaya sila, masasarap na pakay na naman ba, nanay. Si Adriel ay nakatakdang simahaf sa kanila ipangiwak humawang enghay. Ngunit nang makita niya ang sikhlang kabata, tumahimik siya. Sinabi ni Adrian, bimili rin akong khatas at tsaka para sa kabata. Similan ngayon, iminom ng isang kahon khatas araw-araw, kimain maraming pritas na tiyak na makiking mas malisok. Pimalakpak ang kabata, hinilang kabata ang benting pantalon ni Adrian at sinabi ng mahina na nakpapasalamat siya. Kinakat ni Adriel ang kanayang labi na malapit nang imiyak, hindi niya alam kung paano sasakitin, bahagi ay nahiya, bahagi ay nakpapasalamat, bahagi ay halidol sa dating pakiwalay. Sa sandaling yaon, naririnig ng isang midlaakit na baba mila sa katabing apartment ang enghay at sumilip, nakilat siya, sobrang bait malalaking ito, bimili siya ng buong supermarket pauwi. Biti na lang nakatakbo kan mabitang tao, Adriel, ang hindi sinasadang sinabi na iyon ay nakpila sa mukha ni Adriel. Nang makita iyon ni Adrian, matiyaw siyang sinabi ng mahina, hiwak kang makalala tungkol sa sinasabing mga tao, ang malaha ay pakainin ang mga bata. Tahimik siyang nakayos ng kakamit, tinignan niya ang salit at nakakaroon ng ideya at Adriel, kung masikip dito, matutulungan kitang makrenta ang ibang lugar na mas maliwak at malinis, hindi bababa sa makakaroon ng espasyo ang mga bata. Alam niya na ang isang mirang apartment ay medayo mira, nang marinig ito, imilang si Adriel, hindi ko kayang makbayad ng mamahalang ipa. Ngimiti si Adrian, ako na ang bahala, itirang mo na isang bahay ang ibinibigay ko sa mga bata. Sumagot siya, sinabi ko na sa iyo, hindi ko kailangan limos, kung gusto mong makambak ka sa mga bata, hiwak mo akong isama. Bimintong hininga siya at kung makrenta ako at ayon ang mga bata na timira ruan, kailangan mo lang silang alahan tulad ng kinakawa mo ngayon, o kailang ba? Ilang beses siyang imiling masyadong nakakainis, hayan mo akong makalaha, at hiwak mong kalimitan na mayroon kang kumpanaya, abala ka, hiwak mong sayanghan ang iyong oras sa amin, ang sinabi niyang ito ay nakpanghama kay Adrian. Ngunit ayaw niyang makipaktalo na inawan niya na. Kailangan ni Adriel oras ipang tanghapin ang suporta, abala ang habota sa pagsisiyasat ng kapahkan, tahimik na nakpapasan mansanas at tinapay, nang makita niyang masaya sila, nasya na rin siya. Naisip niya na maral ang inang hakbang ay ang tahimik na tulong mila sa malayo ipang maiwasan ang pagsasaktan sa kanayang pagpapalaha sa sarili, bimintong hininga siya, hindi kita pipilitin. Babalik ako bikas o sa makalawa ipang tingnan ang sitwasyon ni Bobay Men, ang batang lalaki na. May lalaminan kung kailangan niyang hamot sabihin mo lang sa akin. Timango siya, automatiko nararamdaman niya na gusto siyang imalis sa lalong madaling panahon, nakpalam siya sa mga bata at isinara ang pinto, paktalikot niya sa alay, akat niyang nakasalubong ang babaeng nasa edad na nakita niya kanina. Ngimiti siya nang nakakaluko kay Adrian, iyay pare si Adriel ay napakabait na baba ngunit matigas ang ilo, pasan niya ang 7 bata nang hindi tumatanggap ng tulong mila kaniniman, kailangan mo lang moking matiyaha ipang makumbinsi siya. Nakilat si Adrian de bimintong hininga si Adrian, labas akong nagsisisi. Salamat po tiyo. Sisikapan ko ang baba ay ngimiti ng bahaya, sige, hiwak mo na siyang palangkitan. Isang linggo ang limipas, abala si Adrian sa trabaho sa kumpanayan ngunit araw-araw ay bumibili siya ang konting hamit o $2 para makdalang hamot para sa batang may sakit. Sa simila, hindi tumatanggap si Adriel, ngunit dahil sa matinding ibuang bata, napilitan siyang tanggapin ang hamot. Noong malapit din ang habota sa kanaya, masaya silang nakakakwento tungkol sa paharal at makakahanapan sa kalaya.
Inti inting na bawasan ang pogiging mailap ni Adriel at king minsan ay binibigyan niya si Adrian tingin pagtanggap, hindi na pinuong tinagtulatan dati. Napaktanto ni Adrian na si Adriel pa rin ang dating mamu na dinadanan lamang pahirap kaya nagiging malamig sa panlabas. Pagkatapos, isang di inasahang pangyayari ang dumating na parang naninigso. Biglang nagkaroon mataas na lagnat ang bata sa kalagitnaan hobby, himihingel, at mapitla ang maka. Sa pagkabahala, dinala ni Adriel ang anak sa pinakamalapit na health center, nahinit sinabing doktor na kailangan itong ilipat sa ospital sa mas mataas na antas. Halos alas 2 madaling araw nang hinginig si Adriel na nakatayo sa harap ng ospital sa gitna ng mahinang ilan, hindi alam kung saan kikihang para sa mga papeles. Nakakalihan niyakap niya ang bata na sobrang init sa kanayang kamay. Ang hatinohong sirena ng ambulansa ay patuloy na imalang havenhaf na lalong naktilot sa kanayang takot. Pagkatapos, tulat likas na ihali pinindot niya ang telepono ipang tawagan si Adrian. Matagal bago sakitan ang telepono, isang antok na buses ang nagsalita, sino ito? Simangot si Adriel, ako ito may lagnat ang anak ko. Sabing doktor kailangang hospital, hindi ko alam kung ano ang gagawin, hindi pa siya tapos magsalita nang marinig niyang nagmamadaling sumagot si Adrian, nasan ka? Hintayin mo ako, pipinta ako agad. Baagang timibok ang kanyang piso. Kahit papano nakaramdam siyang kapanatagan nang malaman niyang mayroon siyang masasandalan kahit pansamantala lamang. Hindi niya maintindihan kung bakit siya timawag kay Adrian, marahil dahil sa kaibitiran kanang piso ay naktitiwala pa rin siya o naalala ang dating pagmamahal. Pagkaroon 15 minuto, isang sasakyan ang himinto. Lumabas si Adrian nang hindi na nakabala pang makbayong, tumakbo ipang akapin ang bata. Sa pagkabigla, tinignan niya ang batang nawala ng malay sa kanyang makabisig. Agad na dinala ni Adriel ang bata sa emergency room at nakpimilit na ipahawang doktor ang kinakailangang pagsisiri. Ibinigay ni Adrian ang credit card at sinabing, gawin ninayo ang lahat para iligtas ang bata. Nang masaksihan ang eksena, napaliha si Adriel. Naramdaman niya ang tahimik na pagpisil ni Adrian sa kanayang kamay na para bang nagsasabi, hiwag kang mag-alala, nandito ako. Bandang alas 3 madaling araw tinirikan ang batang drip at inobserbahan. Si Adrian at si Adriel ay magkasamang nakaupo sa labas sa waiting area. Ang malabong ilawang pasilayo ay nakpatingkat sa mukha nilang hindi may paliwanag na damdamin. Nanghinginig si Adriel dahil sa pag-alala. Ipinatong ni Adrian ang kanayang yakit sa kanayang balikat. Hindi na tumanggi si Adriel at mahinang nakpasalamat. Malimanay na sinabi ni Adrian, ayos lang, sabing doktor kailangan lang obserbahan, magiging okay ang bata. Hiwag kang masyadong matakot. Kimirap si Adriel, alam mo, natatakot akong mawalan isa sa kanila na parang nawawala na rin ako. Hindi ko kaya ang pakiramdam na yaon. Hinila ni Adrian si Adriel ipang isandal ang kanayang ilo sa kanayang balikat na intindihan ko. Sasamahan kita, sasamahan ko kayo. May nang sumandal si Adriel kay Adrian. Tahimik siyang imiyak, ang lahat ng halit na dating bimabalong ay pansamantalang nawala, ang natira na lamang ay ang nakapapanatag na init. Nakimaka na nang bimaba ang lagnat ng bata. Pinayagan sila ang doktor na pimasok. Nakita ng batang nakmilat ng kanayang hamata ang kanayang ina at si Adrian na nakatayo sa tabi niya. Nakimiti siya ng mahina. Hinawi ni Adriel ang biyok ng anak at naksalita ng pos, tinakot mo ako. Tinangna ni Adrian ang bata at napahipa ang kanayang kalooban nang mapansin niyang nabawasan na ang panlalabong mata nito pagkatapos ng panhanip. Binalanghan ni Adriel si Adrian at pimintong hininga, salamat, kung hindi dahil sa yayo, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Hinawakan ni Adrian ang kamay ni Adriel, hiwag mong sabihin yan. Marami pa tayong oras para makabawi. Hayaan mo akong makbaaking pasanin. Makalipas ang ilang araw, humaling na ang bata at nakalabas na sa ospital. Madalas pa rin di madalap si Adrian kung minsan ay nakdadalang pakkan para makpalakas kung minsan ay bimibiling ilang damit.
Bagamat na natili siyang tahimik, hindi na niya masyadong tinatanggihan si Adrian. Ang pitong bata ay malapit na rin kay Adrian, na lohang himahaplos sa kanilang ilo, nakbibigayang candy at nakapagpapatibay na salita. Paminsan-minsan, pinakmamasta ni Adriel ang eksenang iyon at hindi niya mapigilang mapangiti, naalala niya ang imoy ni Adrian noong siya ay bata po, na malalahanan din sa kanaya, na nakbigay sa kanayang isang malakang libro, at inangkas siya sa kanayang 5 bisikleta sa mahanghan na hapon. Isang araw, nakatanghap si Adriel balita mula sa may-aring apartment na babawian na nito ang lugar, na ito sa lahat mga imipa na imalis sa loob ng isang linggo. Nakakahilo si Adriel, hindi alam kung saan hanap ng ibang lugar na kasing mira nito'n hinit kayang paklahan ang pitong bata. Nakalala siya at hindi nakatilok ng ilang hobby, nakalangan kung dapat niyang hilinghan kay Adrian na makialam, hinit ang kanayang pagmamatos ay nakitayog sa kanayang makatibili. Kinabukasan, habang nakakalihan po rin si Adriel, biglang limitaf si Adrian, na may dalang isang mahilig na ngiti. Narinig niya ang balita mula sa kapitbahay at akat niyang nanawan na mahirapan si Adriel. Malimanay siyang nakmangkay, mayroon akong isang maliit na condominium sa labas ng bayan na binili ko noon para sa pamiminan, bakante iton ngayon. Ikaw at ang mga bata ay maaaring timira doon pansamantala, hindi mo kailangang humastos ng pera sa iba, tahimik doon at mahanda ang seguridad. Simimangot si Adriel, hindi maaari kung papatirain mo ako doon, ano ang isipin ng mga tao. Pinitol ni Adrian ang kanayang sinasabi, walang isipin ang siniman. Gusto ko talagang magkaroon matatak na lugar ang mga bata. Itirin mo na lang na inalahan mo ang kondominium ko. Naniniwala ako sa iyo. Nang marinig niya ang kasalitang naniniwala ako sa iyo, biglang sumangot si Adriel, naalala niya noong ina, sinabi rin ni Adrian, mas naniniwala ako sa iyo kaysa sa siniman. Himinga siya ng malalim, tumingala sa kanayang nahirap na mga anak, at pagkatapos ay bimalang kay Adrian, sige, tatanggapin ko pansamantala, hinit hanggang sa makahanap akong mas mirang lugar. Tumango si Adrian, bahala ka, hindi kita pipilitin. Gusto ko lang magkaroon magandang tuluhan ang mga bata. Kinabukasan, imipa si Adrian trek at nakdalang ilang empleyado para tumulong sa paglilipat. Masikasak na inilahayang mga bata ang kanilang mga damit at 5 kakamitan sa mga kahon. Ang 5 apartment, kung saan sila nagsisiksikan, ay ibinalik din sa wakas sa may-ari. Imipo si Adriel na pinakmamastan ang walang laman na silit medayo nakakalihan. Maraming masasaya at malungkot na alalang kanayang pamilya ang naruruan, ngayon ay kailangan na nilang imalis. Bagamat mas maganda ang bahong sitwasyon, nananatili po rin siyang nakalanlangan. Tumayo si Adrian sa tabi niya at marang ipinatong ang kanayang kamay sa kanayang balikat, tara na makakastihan mga bata ang bahong lugar. Baahan tumango si Adriel na may liha sa kanayang mga mata. Ang kondominium sa labas ng bayan ay isang gusali na may katamtamang taas, hindi masyadong maliw, ngunit malinis, may elevator, at may sisiritay kwarto. Medayo kinakabahan si Adriel nang pimasok siya sa lobay. Simakaw ang mga bata doon ngayon lamang sila nakakita ang tutuwing elevator. Masikasak silang pumindot ng mga pinditan, natatakot ngunit nasasabik ng maksara ang mga pintuan ng elevator. Ang apartment ay himigit kimilang 70 metro kwadrado, may 2 silid-tuluhan, isang maliwanag na sala, at makapanginaan kasangkapan. Para kay Adriel, paraiso na iyon. Ang maliliit na bata ay tumatakbo sa paligid na parang nalilihap sa isang panaginip, ang isa ay mayakap sa sofa, ang isa ay tumatakbo sa balkona ay ipangtingnan ang labas. Tumayo si Adriel sa gitna ng sala, hindi makapagsalita, pakiramdam niya ay nananaginip siya. Paano siya at ang kanayang mga anak nakatapak sa isang napakahandang lugar. Ibinigay ni Adrian ang hasisi kay Adriel at sinabi sa inang ilang sandali, hindi po sanay ang mga bata, magpapadala akong isang tao ipang magdalang higit pang kakamit, kailangan mo ring bimiling higit pang kakitson at inan, hiwag kang mag-alala tungkol sa pera para sa karainte at tibig, ayusin ko na. Nakmamadaling sumagot si Adriel, hindi, wala akong kakayaang magbayad ng kabayaran.
Hindi mo kailangang makpanghap para singhalin ako sa hinaharap. Malungkot na timawa si Adrian, akala mo ba sisinghalin kita? Hindi ako sakim. Emiku si Adriel, pamanan, hindi ako sanay na tinitulunghan. Marahang hinaplos ni Adrian ang kanayang likod, isipin mo ang makabota, nararapat silang makakaroon magandang tirahan. Tinolang empleyado ni Adrian ang makabota ipang tingnan ang makasulit. Nakalimutan nila ang kanilang pahot. Isang batang bobo ang bimilolas, inay, mas malaki ba ito kaysa sa apartment natin noon? Simangot si Adriel, pansamantala lang, anak, hiwag mong sirain ang makabahay. Ngunit kinakabahan din siya ay nakakalihan sa pakitan ng kakalakan at libilibong paktidida. Nanawan iyo ni Adrian. Malimanay niyang hinila si Adriel sa balkonoy ipanghayon ang makabota na halikaran ang bahay. Sa labas, ang araw ay sumisikat sa karaniwang harden condominium, ang hanghan ay himihip ng bahay. Pinalingan siya ni Adrian. Alam kong mayroon ka pang makapag-alinlangan, ngunit maaari mo ba akong pakatiwalaan sa pagkakataong ito? Nanghangako ako na hindi ako mawawala na hindi kita hayang danasan mili ang animang sakit. Nakamali ako noon, gusto kong itama iyon. Emiku si Adriel at tiningnan ang kamay ni Adrian na himawak sa riyas. Kimilo ang kaniyang peso. Noong siya ay estudyante, ang kamay na ito ay himawak sa kanaya sa pasilayong lektira, napakainit na akala niya ay walang makapahiwalay sa kanila. Himana siya ng mahina, hano ka katahol mananatili. Ukapak naksawa ka na, alis ka na naman. Mahigpit na hinawakan ni Adrian ang dalawang kamay ni Adriel at sinabi ng may katiyakan, hindi ako alis, maliban kang gusto mo. Mayroon akong kampanaya, may mga responsibilidad ako, ngunit pabalansin ko ito ipang mahlan oras para sa yayo at sa mga bata. Natutinan ko ang aral na ang pagiging mayaman ngunit nach isa ay walang laman lamang. Nang marinig ni Adriel ang mga salitang iyon, biglang gumalaw ang kaniyang peso. Sa katinaan, nach isa pa rin si Adrian, hindi pa nag-asawa, nakasabit lamang sa mga tsismis sa mga modelo o artista. Samantalang si Adriel matagal nang nahihirapan, hindi nang hanghas na isipin ang tungkol sa pagsasama-sama mili o mangharap ng pag-ibig. Hindi niya kayang ipaliwanag ng malinaw ang kaniyang nararamdaman ngayon. Marahan lamang siyang bumilong, hayaan mong ang oras ang magsasabi. Pansamantala, nagpapasalamat ako sa iyo para sa lugar na ito. Biglang tumango si Adrian, itiring mo na lang na para sa mga bata ang apartment na ito. Masaya ako daw mayroon silang matitiran. Limipas ang panahon, unti-unting inayos ni Adriel ang mga bata sa apartment. Ang bawat isa ay may sariling lugar na tutuluhan at maayos na mga aparador. Tumulong si Adrian na bimiling isang 5 refrigerator, isang induction cooker at ilang plastis na ipuan para makakain ang mga bata. Nagsisinilan ng mukhang maayos ang lahat. Ang mga bata ay timitingin pa sa paligid at nagbabalak na maktanim ng ilang maliliit na halaman sa balkonahe na nagpapahanda sa apartment. Minsan nakising ng mga si Adriel ipang maklitong almusal. Nang makita niyang naglilinis ang kanilang mga ang mga bata at imipo sa mesa ipang kimain, napayak siya sa kaligayahan. Sa buong bihay niya ay tinatakasan niya ang panahinap ng tahanan, dahil sa takot na mabigo, ngunit ngayon ay unti-unti na itong lumilitaw. Siyempre, hindi sa kanaya ang apartment na ito, si Adrian ang gumastos ng pera para dito, ngunit nararamdaman pa rin niya ang konting init ng pamilya na matagal na niyang nawawala. Isang hobby, dimalaw si Adrian. Naglito si Adriel isang simpleng hapinan, isda, gulay at stir-fried na buns. Ang mga bata ay nakupo sa paligid ng plastic na mesa. Nang makita ito, masayang imipo si Adrian ipang kimain kasama ang pamilya. Ang isang bata ay kimikiyon pakkan para sa isa pa, ang pinakabata ay sumisimsim sa sabaw at natapon sa kanayang damit. Ang lahat ay mahilo mainhay, ngunit napakatutua. Biglang ngumiti si Adrian, napaktanto niya na matagal na siyang hindi nagkaroon tinay na hapinan kasama ang pamilya, pawang makapagdiriwang lamang at kimikinang na alak. Ang hapinan na ito ay simpleng ngunit napakainit.
Kimain si Adrian ng isang pirasong isda at timango sa paksasabing masarap. Nahimiti nang ba kaya si Adriel, marinong lang akong maklitong ilang simpleng pahkan. Sumakot si Adrian, napakasarap na nito. Naalala ko noong sinabi mong gusto mong maklito para sa buong pamilya, ngayon ay nakakahanawa na ako. Bahayang namilaw si Adriel, himakakak ang mga bata. Ang atmosfera ay tila nakbibiran ng mga nakarang pahirap. Pagkatapos kimain, naktilinghan ang mga bata sa paglalinis. Si Adrian at si Adriel ay imipo sa balkona at pinakmastan ang kalangitan sa hobby, ang lengsot ay kimikinang somha ilaw. Sa ibaba ay ang tahimik na karaniwang bakiran, kinuha ni Adrian ang isang makapal na sobre sa kanayang bulsa at ipinatong sa kamay ni Adriel. Nakilat si Adriel, ano ito? Mahinang sinabi ni Adrian, lahat ng mga bata ay may edad na para mag-aral. Nakipag-ugnayan na ako sa isang paralan malapit ito. Ito ang gasto sa similang taon, mga libro, uniforme, kailangang mag-aral ang mga bata. Nanghanhanach na hinawakan ni Adriel ang sobre. Alam niya na malaking halaga iyon pera na higit sa kanayang kakayahan. Tinignan niya si Adrian, hindi mo naman siguro gustong maging ama nila. Tinignan siya pabalik ni Adrian, hindi imaiwas, kung papayagan mo ako, alahan ko sila na parang mga anak ko, nahinit nakadepende pa rin sa iyo. San ngayon, hayan mong makaral sila, magkaroon kinabukasan, tanggapin mo ito. Aimiko si Adriel, tumilo ang haliha sa galit ng sobre, hindi ko alam kung ano ang sasabihin, masyado na akong nakpapasalamat sa iyo. Mainang sinabi ni Adrian, iwak mong sabihin yan, kailangan ko ang mga bata, para makita ko na may kailangan ako, matahal ko nang isinabi ay ang ambisyon, ngayon gusto kong isabi ay ang pagmamahal. Hindi pa ako naging ama, nahinit naniniwala akong sisikapin ko. Timahimik si Adriel, hinayan ang liha na tumilo. Ang sandaling maraming taon kalangkitan ay naging mainit na ilan na naglilinis. Imakap si Adrian kay Adriel. Hindi na siya limaban, nakpabayan na lamang sa kanayang emosyon. Ang hangin sa hobby ay himahaplos sa biyog ni Adriel, habang ang tibok ng piso ni Adrian ay himahampas na para bang nais na bimawi sa lahat ng oras na nahiwalay. Sa likod, ang mga bata ay bumibilong na nanonood ng telebisyon, hindi alam na imiyak ang kanilang ina sa akap ng isang lalaking dating kabilang sa nakaraan. Sa labas ng bintana, kimikinang ang lengsot sa hobby, may isang bahay na parang maika na nakbibigayang pag-asa para sa isang masayang hinaharap. Kinabukasan, nakising ng moha si Adriel, hindi pa rin naniniwala sa mga kahanga-hangang pagbabago sa paligid niya. Inawakan niya ang tempok ng pera sa kanayang kamay na nakalala kung paano ito kakamitin ng maayos. Hindi siya maring mag-aksaya dahil alam niya na maraming nakawa si Adrian para sa kanaya at sa kanayang mga anak. Pagkadilat ng kanayang mga mata, nakita niya ang mga bata na nakaiha sa sahig, ang isa ay may manipis na kimot pa, ang isa ay sinipa ang kimot at tinakpan ang kanayang ilo. Ang pamilyar na eksenan hinit ngayon ay nasa isang mas maliwak na espasyo ang nakpanghiti sa kanaya. Nakpasaya siyang mamili sa palengke ng mga para bimiling kanting sariwang karna at isda at pagkatapos ay pumunta sa tindahan makakamit sa paralan para magtanong tungkol sa presayong mga panilat at notebook. Hindi niya gustong masyadong imasa kay Adrian at sisikapin pa rin niyang ayusin ang mga bagay sa kanayang sarili. Nahinit habang naklalakad sa palengke, napansin niya ang isang pamilyar na muka. Ito ay isang lalaking nasa katanghaliang halang na dating nakatira sa parehong apartment. Nakilala siya nito at masaklang bimati at nagtanong. Ang isa pan ay imikot sa kung saan siya limipat at kung totoo ba na may naksponsor sa kanaya. Bimilong si Adriel at nakikiventong kanti, hindi na limalalam. Bimilong pa rin ito, kaya ang lalaki ay boyfriend mo. May naksabi na mayaman daw ang lalaki, tiyak na masaya ka na. Nailang si Adriel, nakmamadaling nakpaliwanag, hindi tinilanghan lang niya akong kanti. Nahinit alam ni Adriel na ang lipinan ay maraming tsismusa, tinanghahan niya ito, hindi niya kayang makpaliwanag magpakailanman, ang pinakamahalaga pa rin ay ang mga bata, kailangan nilang isang matatak na bihay.
Sapag isip na yaon binili niya ang bahay at bimalik. Sa apartment, nagising na ang bata at naglilinis ang kanilang sarili at pagkatapos ay naktipon ipang hintayin ang kanilang ina. Akat na naglito si Adriel ng almusal na may piniritong itlog at sopas ng halay, kumpara sa nakaraan, mas kumpleto ang pagkain. Pagkatapos kimain, sabik silang nakbigas ng tala na iniwan ni Adrian kahapon, na naglilistang makakalapit na paralan, adres, at pamamaraan sa pagpapatola. Napaktanto ni Adriel na nahanda na nang mabiti si Adrian, at isinilat po ang makakastos. Mapait siyang himiti, nakaplano na ang lahat. Simakaw ang bata, makaroon na kami. Baahang tumango si Adriel, malapit na kayong may papasok ni inay sa paralan. Ang masaklang palakpakan ang nakpainit sa kanang puso, kahit nasa kaibitiran ay may pag-alala, sinasamantala ba niya si Adrian? Hindi naman niya asawa ni kamag-anak man. Nahinat nang makita niya ang hamatan bata na pinung pag-asa, hindi niya kayang tanggihan ang rehalong ito, lahat sila, malaki at maliit, ay kailangan edukasyon ipang makaroon kinabukasan. Tanghali dumalaf si Adrian na may dalang isang bahang. Makarehalo na kinabibilanghan aklat aralin at 5 iniporme na pansamantala niyang binili sa isang charity shop kung saan nakbebenta silang makasaganda manong hamit na may kalidad. Gusto niya na ang bata ay makaroon maayos na damit at makatipid ng kanti. Binati siya ni Adriel ng isang ngiting pasasalamat na hindi na nakpapakitang pagtitol tulad ng dati. Natiwa rin si Adrian dahil hindi na siya masyadong malamang. Nang makita ng bata ang damit, tiwang-tiwa sila, nagsisikat ng sabay-sabay tulad ng hasisif. Binalanghan niya si Adriel, kailan mo balak iproseso ang pagpapatolan ng bata? Nakalangan si Adriel, hindi ko alam kung paano magsisimula. Maraming populis ang wala dahil makaampun sila. Wala silang sertipiko ng kapanghanakan. Nakisip si Adrian, kung hanuan, hingi akong tulong sa isang abogado para sa mga populis. Maral kailangan kong humawang sertipiko ng pagiging tagapag-alala para sa yayo. Nakilat si Adriel. Hindi niya naisip ang lahal na aspeto. Bigla siyang natakot na ang 7 bata na ito ay maaaring maiwalay sa kanaya 6 oras kung may maksasampang demanda. Nakalala siya kung may 6 halo. Pinatak si Adrian, hayaan mo ako ang makayos. Alam mo mga abogado kung paano. Kailangan mo lamang ipaliwanag ng malinaw kung paano mo inampun ang bata, makaroon mga saksi sa mga dating kapitbahay at tiyak na ito ay may sasahawa. Himigot ng hininga siya at namitla siya kung kakawan mo yaon, pag-isapan mahataw ang bihay ko, kawawa naman ang bata, natatakot akong masaktan sila, naintindihan mo ang pag-alalang yaon, kaya pagkatapos ng lahat ng konsiderasyon. Nakpasaya siyang manahimik at hilingan sa media na itigil ang pakikialam para protektahan ang kanayang privasay. Nahinat napakaraming mausisa sa kampanaya, nakapalagit ang paparazzi sa lahat ng lugar na nakakapekto ng hesto. Isang hapon, isinama niya ang 6 na bata sa supermarket ipang bimili ng kakamit sa paralan, habang sa babay men na may sakit ay nasa bahay, biglang limitaw ang isang reporter at kininan silang makalarawan na ikinatakot ng mga bata. Namila siya at tumalikod ipang takpan ang mga bata, sino ka, bakit mo kami kinakinan ng litrato? Nahimisi ang lalaki, halo gusto ko lang i-record ang ebidensya na ikaw at ang batang ito, ikaw po ang kabit ng balay na rayo. Nakalala siya, hiwak mo siyang siron, kaibahan ko lang siya na tumitulong sa akin, hiwak kang maksalatan kung ani-ano. Nahimisi ang lalaki, kaya pala sinasabi nilang hinahamit mo siya para kimita ang pera para bihayin ang batang walang ama, napakahanda. Pagkatapos ay kininan niya silang makalarawan, natatakot ang bata at imiyak na kimapit sa kanaya, Mama, imivina tayo, natatakot ako. Nang hinag siya sa halit at balak akawin ang kamera, nahinit mabilis na imatras ang lalaki, mabiti na lang at nakialam ang isang siritay huwart sa supermarket at pinalabas siya. Natakilan siya habang akap ang anak, tumitulo ang haliha, simakaw ang isang batang baba. Ano ang sinasabing lalaki, Mama, bakit niya tayo tinatawag ng batang walang ama?
Pinataania sila no may pagil no tinah, hiwag kayang makinig sa kanaya, masamang tao lang siya. Nang hapong yaon, tinawagan niya ito habang imayak at ikiniwento ang nangyari, nakalit ito at nanghanhinag at pinataan siya, hiwag kang imiyak, nasan ko, pipintahan kita diyan ngayon. Nahinat natakot siya, nasa bahay na ako, ayoko nang limabas, natatakot ako sa hatong katilat niya, ano ang gagawin ko. Nova ito, mahanap akong paraan, siguro kailangan nating harapin ang publiko ng isang beses at tilihan na hindi natin sila pwedeng hayang takitin ko magpakailanman. Ang pagpabahong ito ang naktilak dito na mag-organisang isang maikling press conference ipang ipalam sa publiko ang lahat sa simila. Maring tumitol siya, ayaw niyang ilantat ang kanayang privasay na hinipagkatapos ng insidente sa supermarket, napaktanto niya na ang pakiwas ay magtutilak lamang sa mga masasamang tao na manakot sa mga bata. Kinimbensi siya nito na dapat silang himarap ng may dignidad ipang mawalan silang dahilan ipang maksinang halang, puprotektahan nito ang mga bata ipang hindi sila masira ang kanilang panghalan. Nakisip siya at nakpasaya sa hili, ang mga bata ay bata po at hindi maring matakot at magpakailanman, kaya isang press conference ang inihayak na kahanapin sa pinungtanghapan ng kampanaya na pakaraming mamamayak ang dumating. Mausisa ang lahat sa kiventong balay na rayo at 7 anak. Kinakabahan si Adriel, hindi pa nakakarap ng mga kamera, nahanda si Adrian ng isang simple at konserbatibong damit para sa kanaya. Ang mga bata ay nakasuot ng uniforme, mahkawak kamay na nakihintay sa waiting room, hinawakan ni Adriel ang kamay ni Adrian, bimibilis ang tibok ng piso niya. Pinakama siya nito, nandito ako, hiwag kang makalala. Nang tawagan silang staff, limabas silang magkasama sa maliit na entablado. Kimislap ang mga flase sunod-sunod. Ang mga balinghan. Hinagpitan ni Adriel ang hawak sa kamay nito, makatabi ang mga bata, natatakot na nakakapit sa laylayan ng damit ng kanilang ina. Naksalita si Adrian, salamat sa inayong pagdating. Nakpasaya akong mag-organisan pagtitipong ito ipang wakasan ang hamaling tsismis. Ina sa lahat, ipakikilala ko ito si Adriel, ang dating kasintahan ko at ang 7 bata na inampon niya mila pa noong bata pa sila. Walang ignaan sa dugo, hindi sila kabit at hindi rin sila mga anak ko kayang sinasabing ilang mga pahayahan. Tinitulanghan ko lang sila dahil pinalahan ko ang sakripisyo ni Adriel. Natahimik ang buong silid, marami ang nakilat. Isang reporter ang limapit, kaya ano ang dahilan kung bakit mo kinakawa ito? Gusto mo bang sabihin na dahil sa pag-ibig o iba pang layunin? Sumagot si Adrian, ang dahilan ay pinagsisisihan kung iniwan ko siya noong nakaraan. Ngayon gusto kong bimawi. Tinalalaki niya ang 7 ilila, hinaanghan ko ang kanayang kabaitan at handa akong suportahan sila para magkaroon magandang bihay. Imayos ang lalaminan ang isa pang reporter, hindi ba't natatakot ko sa publiko? Apektado ang iyong reputasyon, nakaalala ang mga mamiminan. Nakimiti si Adrian, naniniwala ako na kapag kinakawa natin ang tama, walang dapat ikatakot. Anong reputasyon ang mas mahalaga kaysa protektahan ang mga taong mahal natin? Milang imalanghav ang mga balanghan, may mga himanga, may mga naktidaparan. Sinanayasan ni Adrian si Adriel na limapit sa mikropono. Nanghanhinag siya, ako ay isang mahirap na baba lamang, nawala ng pamilya, nahinit hindi ko maaaring talikiran ang mga malangkot na bata. Gusto kong tiyakin na hindi ako nakpapayaman, hindi ako humahamit ng siniman. Gusto ko lamang na ang aking mga anak ay makapag-aral at limakitulak ng iba pang mga bata nang hindi inihishan. Nanghangalit ang kanayang mga mata, lumilyaran ang mga bata. Sambit ng isang bata, Mama, natatakot ako. Ahat na niyakap ni Adrian ang bata at pinakalma, hiwag kang matakot, nandito ako. Bimaba ang kaluban, maraming lente ang nakatune sa nakakontak na eksena, isang payat na baba, 7 nanghanhinag na bata, at ang isa sa pinakamayamang lalaki sa bansa na nakatayo sa harap nila na parang naktatangho. Iminit ang publiko sa magkabilang panah, may mga nantag, may mga naktidaparan.
Pagtatapos ni Adrian, gisto lang naming mamihay ng payapa, imasa ako na pagkatapos ng araw na ito, ikakalang media ang aming privasay. Kung may sinimang sadang maksanang halang kakasahan naman sila. Pagkatapos, inakay niya si Adriel at ang mga bata palabas ng entablado. Sinibikan silang sandang maraming reporter nagtatanong, ngunit pimilit itong iwag ng sumagot pa. Biniat nito ang pinakabata, hinawakan ang kamay ni Adriel, isinara nila ang tabang paktidida sa pamamagitan lakas ng loob na himarap. Animan ang manghari, ayaw na niyang patiloy na matakot ang mga ito. Kinabikasan, may makalit mong artikilo na nakasulat ng positibo na tinawag ang kiwento nina Adrian at Adriel bilang isang fairytale sa totoong buhay. Nakakahilo ang netizen sa pakte-debate, maraming masasamang komento ang pinabilanan, at marami ring sumiporta, piniri si Adriel sa pakikang pambihira sa pakpapalaking 7 ilila. Binasa niya ang komentong iyon habang imayak, hindi niya akalain na ang kanayang mahirap na kiwento ay pakmamalasakitan. Siyempre mayroon pa ring ilang tsismis na pahina na nakpapatiloy, ngunit ang karamihan sa presayon ay nabawasan dahil hindi na sila maring maksanang halang pa. Inti-inti ring nasanay ang kanayang haampon sa pakakaroon, makatong nagsasabing masiverte sila. Alam lang nila na mahal sila ang kanilang ina at mabaitan ang kanilang tiyo Adrian. Milo noon ang bihay ni Adriel at ang kanayang anak ay lumipat sa ibang pahina mas payapa. Nak-enroll ang bata sa isang paralan malapit sa bahay sa inang pakakataon na may mabak sa kanilang balikat na nakbenta sa klase kimikinang ang kanilang mata. Inti-inti na ring bumalik si Adriel sa paktatrabaho, nakakaya siyang parte man na paklilinis sa isang maliit na opisina ipang makkaroon panhinaan kita. Baka man kayang-kaya ni Adrian na makbagayang lahat, gusto pa rin niyang maging self-sufficient at hindi imasa. Tivang habi di madalaw ito para kimain tumutulong sa mga bata sa kanilang aralan. Ang imaang lalaki na nakasutang salaman na mainhat na naktutiro sa isang bata kang paano sumilat ay nakpalala kay Adriel sino ang makakala na isang araw ay makakangkiro si Adrian sa mga malangkot na bata. At siya napaktanto nito na ang tinay na kaligayahan ay hindi nakasalalay sa pakikang nanghanghina sa listahan mga balay na rayo kundi sa sandali na nakikita nito ang mga kimikinang na maka. Malilit na kamay na kimakapit ito na tumatawag sa kanayang tiyo. Adrian, kailangan mong litasan ang problemang ito. Akala nito na dapat nitong lipahan ang mundo, ngunit ngayon ay nainawan nito na ang maliit na pamilayang. Ito ang legar na gusto nitong mapabilang. Pagkatapos ang kahilihan, mas nagang malapit sina Adriel at Adrian, ngunit hindi lahat ay nagang maayos. Minsan naktidida pa rin si Adriel, natatakot na isang araw ay maksasawa ito, iwan siya at babalik siya sa wala. Naintindihan ni Adrian, sinisibikan nitong patinaan araw-araw na hindi na nito ilitin ang pagkakamali. Isang gabi nang tulog na ang bata, nakaupo sina Adriel at Adrian sa balkonahe, tahimik na pinakmamasdan ang kalangitan na pinuwang mahabitain. Hindi sinasadaya na sinabi niya, naalala mo pa ba kung kailan tayo hiling tumayo sa tabing isa't isa at pinakmasdan ang mahabitain? Malangkot itong himiti parang nuang habang baho ako imalas. Suot mo ang pitang damit, nanhaku tayo kung ani-ano. Tumanga siya. Nanhaku itong babalik, ngunit pagkatapos ay nawala ito. Naghintay siyang ilang biwan at narinig na naroon ito kung saan man matagumpay o nabigo ay hindi malinaw. Pagod na ako, kailangan kong magtrabaho para mabihay. Nanghanghina ang kanayang tinag, namatay na rin ang puso ko kasamang pamilya ko. Ipinikit ni Adrian ang kanayang mata, masamang tawa ko. Bilang akong hinabol ang pangharap ng kayamanan, natakot sa mga obligasyon, naisip na kapag ako ay matagumpay na babalik ako para hanapin ko. Sino ang makakala na kapag ako ay mayaman na nawala na kita? Ngayon naintindihan ko na ang pera ay hindi maring makpawing sakit na idinidilot ng mga tao, tangang ang pag-ibig at katapatan lamang ang makapagpapahalang. Lemangon siya ipang tingnan ito tumilo ang mga liha. Marahan nitong pinait ang liha at pimilong, alam kong natatakot ka pa rin.
Nangang aku no hende kita bebitawan sa pagkakataong ito. Gusto kitang protektahan at ang kabota hanghang sa dilung akong bihay. Naniniwala ka ba sa akin? Nach alanghan siya tumangot sige susubukan kong maniwala sa iyo mili. Isang tango ang nakbakan dito niyakap siya nito. Sa labas kimikislap ang habitain sa kabino parang nakdiriwang para sa kanila. Nginit bago pa man makahinga ng maliwag dumating ang bagong kahanapan. Isa sa kabota sa babaydang ang naimatay sa paralan. Tinawakan Giro si Adriel ipang ilat na siya ay isinisakot sa kline. Nach madaling paminta si Adriel halos malaklak ang peso. Sa babaydang ay malisok sa mahabang panahon, wala siyang animang sakit, hindi ba? Nach madali rin si Adrian na imalis sa pilong at paminta sa ospital malapit sa paralan. Siniring doktor na siya ay himihina at may matinding anemia, kailangan akarang paksasalang dugo, marang kailangan ng operasyon kung mayroong congenital disease. Nakilat si Adriel, may sakit ba siya dati na hindi ko alam. Imiyak siya. Niyakap siya ni Adrian, hiwag kang makalala, susubukan kong mahanap ng paraan. Itinilak sa babaydang sa laboratorio. Hinalang doktor na may makapalatandang hereditary anemia kailangan hina. Imipo si Adriel sa labas at nanghanginag sinisisi ang kaniyang sarili sa hindi sapat na pag-alaga. Sa panahong yun, tumayo si Adrian sa tabi at pinataan siya, kakawin natin ang lahat. Dadalhin ko ang anak sa pinakamaysay na ospital, hinihiling ko sa yayo na mahang matatag. Makalipas ang ilang araw, inilipat sa babaydang sa isang espesyalista sa ospital para sa makapagsisiri. Ipinakitan resulta na mayroon siyang makapalatandang panayat na congenital blood disorder na nangangailangan ng regular na pagsubaybay na may regular na pagsasalang dugo. Halos bimaksak si Adriel, patiloy na imayak. Kailangang alivin siya ni Adrian, ang sakit na ito ay hindi nangangailangang hindi ka maring mabihay, kailangan lamang na sumunod sa medical na protocol, mari parang mag-aral at limaki ang bata. Tiniyak din doktor na kung alahan at kikiyang hamot mabibihay pa rin ang bata ng normal. Medayo napakan si Adriel, nginit nak-alala tungkol sa pera, wala siyang labis na pera. Tiniyak ni Adrian, ako ang magbabayad. Anak ko rin sa babaydang, hiwag kang mag-alala. Nantak siya, hindi niya kayang tumanggi, kailangan niyang tumango para tanggapin ito. Pagkatapos ng panig, nanawan ang kabata na may sakit sa babaydang. Interesado ang ilan habang pinasaklang iba ang kanilang nakatatandang kapatid. Maliwalas ang apartment, kahit natin senado ang lahat, nginit salamat sa pagmamahal, himipa ang lahat. Gising si Adriel buong gabi para bantayan sa babaydang na iminom gamot, madalas ding bumibisita si Adrian para mag-update sa sitwasyon, minsan nananatili ito para tumulong sa pagtitimplang gatas at pagalaga sa bata buong gabi. Tiningnan niya ito ng masinsinan, naalala bigla ang kakabing isa siyang may sakit habang kailangan niyang patahanan ang imayak na bata na pakaraming hinanakit. Ngayon nandiyan ito para penian. Nabasa na niya ang kasabihan na gustong sabihin kung matatanda na kapag tayo ay bimaksak, tingnan ang ating palagit ipang malaman kung sino ang mananatili. At ang taong nananatili sa ngayon ay si Adrian. Pagkatapos ay himalang. Sa babaydang kailangan lamang sumunod sa eskidayong pagsisiri. Himinga ng maliwag ang buong pamilya na parang nakaligtas sa isang kalamidad. Naisip na makakaroon kapayapaan, isang hobby, habang naglilitong hapinan si Adriel, bigla nitong hinawakan ang kamay nito, seryoso ang hamata, may gusto akong pakisapan. Tinaas niya ang kanayang kilay, anong problema, bakit ka mukhang tensaynado? Himinga ito ng malalim, gusto kitang ipakilala at ang mga anak sa mga makilang ko. Nabalitaan nila ang tungkol dito, gusto ka nilang makilala. Gusto ko ring formal na ipahayag ang relasyon sa harap ng pamilya. Natagalan si Adriel, ano? Kilalanan ang kamahalang mo. Bakit biglan? Ikiniyom nito ang halabi sa tingin ko dapat mangyari ito ng mga uhili.
Sinabi ko sa kanila ang higit pa o mas kanti gusto nilang makita ang magang manigang na baba na dating kilala nila. May lakas ko bang loob. Inilang siya ng palit-ilit, hindi natatakot ako. Hindi na ako isang dalaga, ngayon mahirap na ako at may 7 ampon, tatanggapin kaya nila ako. Tinainon siya nito, alam din makamahalang ko noong nakaroon na nahiwalay tayo, labas lang nalangkot dahil gusto kanila. Iwag kang mag-alala, naniniwala akong mahal ka pa rin nila. Ayaw mo bang magtago magpakailanman? Emiku siya sa pagmimini-mini at pagkatapos ay bemintong hininga, okay, nahinatiwag mo akong piliting mohang manigang. Hindi pa tayo determinado hanggang doon. Mahigpit nitong hinawakan ang kanayang kamay at pinaktibay, matahol na akong nakapagpasaya. Pagkalipasang ilang araw, dinala nito si Adriel at ang 7 bata sa malawak na falang pamilya nito sa labasang langsot. Ang kalsada papunta sa kota ay natatakpan makapenuh, ang maranghang bakiran ay mga samhabata. Kinakabahan si Adriel dahil hindi niya kailanman naisip na makakapasok siya sa tahanan ng isang kilalang pamilya. Nakimiti si Adrian, hiwag kang kabahan, mabait ang mahamahalang ko. Nang iminto ang kotse, naghihintay na ang 2 mahalang. Nang makita si Adriel, medayo nakilat ang mahamatang ina ni Adrian, nahinit pagkatapos ay natiwa siya, o Diyos ko, si Adriel ba yan? Ang tahal na marami kang nakbaho. Mahalang na emiku si Adriel, nang hinhinak ang tinah, halupo pasensaya na ang tahal na. Limapit siya ipang suportahan ang kanayang kamay, walang dapat ikaya. Noong nakaproblema kayo ni Adrian noon, nalangkotan ako, hindi ko alam kung ano ang gagawin. Ngayon na nakita kitang bumalik, natitiwa ako. Ang kabatang ito. Dahan-dahang limapit ang kabata, sabay nilang sinabi, halupo. Tumango ang matanda sa kanila, ang bait ninayo. Bakit ang daming apo? Nakalala si Adriel na ikiniwento ang kanayang pag-ampon sa kanila. Nakilat ang hamahalang ni Adrian nang malaman na sinakit niya ang 7 ilila. Naantak siya, o Diyos ko, napakabait mo, himahanga ako. Maranding tinapik nito ang balikat, malaya kayong maklaro sa bahay, hiwag kayong maya. Ang happy ng pamilya ng habay na yun ay napakasaya. Namanga ang habata nang makita ang mesa na pinuwing makadelikasay. Panatilin pa rin nila ang kanilang mahanghanan, hindi sila naglakasloob na kumiyang kahit ano. Timawa ang ina ni Adrian at kimya para sa bawat isa sa kanila, kimain kayo, hiwag kayong matakot, marami kaming pagkain. Imipo si Adriel sa tabi ni Adrian, human ang kanayang peso dal nakpakitang kabaitan ang mahamahalang nito, hindi nakpapakitang pagkakaiba sa pakitan mayaman at mahirap. Pagkatapos kimain, imipo ang buong pamilya sa sala, nananwitn't ang habata habang nakisap ang matatanda. Tinangnan ng ama si Adriel at mahinang sinabi, alam kong nahirap ka, nahinit pinanatili mo pa rin ang iyong mabait na peso, natutiwa akong nakisang ang aking anak pagkatapos maraming taong kamangmanghan. Imasa ako na makasundo kayong 2, hindi ba? Naital si Adriel, namimila ang maka, upo. Inakpitan ni Adrian ang kanayang kamay, hayan na lang natin ang hamahalang na magpasaya para sa amin, nahinit sa hirado akong hindi ko papalampasin si Adriel Mili. Sumakot ang hamahalang, mabiti, hinihintay ko ang araw na formal kayong magkawak kamay na bimalik sa isang bahay. Sa 7 apo ko, itinitirang kong apo sa tiyot, sapat na para mahalin namin ang isa't isa. Ang taos-pusong hasalitang matandang mag-asawa ang nakpatilong liha kay Adriel. Hindi niya inasahan na tatanggapin siya ng labis. Nasaktan noon dahil sa pagkawalang kanayang pamilya, akala niya na mag-isa siya magpakailanman, ngayon na mayroon siyang isang malaking pamilya na nakpikas ng kanilang makabisig, naramdaman niyang nakakabigla ang kaligayahan. Pimalakpak at nahiyawan ang habata nang marinig ang kanilang makalulot-lula na sinabi na itinitiring nila silang maapo, imalanghav-nghav ang tawanan sa buong sala, pinalis ang animang inferioritay komplet. Maran siyang sumandal kay Adrian na para bang natakpian niya ang isang donhan pagkatapos maraming taon hindi. Pagkakasundo.
Pagkalipasing ilang araw, kisang tinawagan ina ni Adrian si Adriel para papintahan nginit tumanggi si Adriel, gusto niyang manatili ang makabota sa pamilyar na apartment malapit sa paralan. Naintindihan niya, hindi siya nang api. Hayan paman, mila nuwang araw na yaon tivang katapisan ang linggo ay dinala ni Adrian ang buong pamilya ipang bisitahin ang kanayang kamahilang, naklilito at nakaalaman. Patiloy na tiniyak matandang mag-asawa na titistisan ang makabota, nginit mahalang na nakpasalamat si Adriel at ipinaliwanag na marami na ang nakawa ni Adrian, susubikan niya ang kanayang makakaya ipang hindi masyadong dimepende. Sa ilang lawak na mamayani pa rin ang kanayang pahalang sa sarili kahit na inti-inti na niyang tinatanghap ang kanayang damdamin para dito. Nihimiti ang ama, mahaling ko. Ang bihayang lahat ay may mahirap na panahon, ang malaha ay panatiliin natin ang ating mabait na peso. Mau kita para diyan. Bimalik sa truck ang kampanaya ni Adrian, human ang pakiramdam nito, mas maraming oras ang ibinigay para sa kawanghawa. Nagkaroon itong ideya na magtatag ang pondo na pinanghalanang ipananalig na nagdadalibhasa sa pagtulong sa ilila. Natiwa si Adriel nang marinig ito. Hindi ka isa, Adrian, mayroon pang maraming mahirap na bata doon. Timango ito, gusto kong palawakan ang iyong diwa. Sa sasinot na matatak ang pondo, hayon kitang manghasiwa o makbayodal na inawan mo ang kanilang kakalakayan. Nakangat siya, ano ang espesyalidad ko? Timawa ito, mayroon kang peso, sa tingin ko ay sapat na para pahanghan ang makataw. Lihim siyang nantig na lola ang kakabing nakakitom, ang tangang pinakamalaking hiling niya ay hiwag mamatay ang makabota sa kalsada. Ngayon ay pinasigla siya nito ipang talanghan ang iba pang makabihay. Tuwa-tuwa sa pag-ibig, lahat ng paghirap ay lilipas. Tulad ng sinabing matatanda nang yanan sa ang pananalig na bahala ang media, nginit sa pagkakataong ito ay hindi sinisiyasat ang privasay nito na katun sila sa kailangan ng proyekto. Limabas si Adrian sa pahayagan na naktideklara na maklalan ito ang bahaging stok nito mila sa kampanaya at kakamitin ang kita ipang maminan ng pangmatakalan para sa mga ilila. Marami ang nakilat, ang ilan ay nagsabing tanga ito sa pagpabawas ng makakita, ang iba ay piniri ito sa napapanahong pagpapataas ng kredibilidad, nginit hindi ito nakabala. Gusto lamang nitong hawan ang nakpapasaya dito. Saninda ni Adriel ang kanayang peso na pinuong pagmamalaki at pasasalamat. Minsan naktataka siya kung nakayos ba ang kapalaran para makita silang mili para hindi siya makisang naktadalang pasanan para matakpian niya ang tinay na halahan bihay. Narinig niya ang kanayang peso na tumitibok ng hatahimik na tibok na ibang-iba sa mga panahong nakbabaho. Mabilis na limipas ang isang biwan, nakaral na ang 7 bata, ang ilan ay medayo na hilidol hindi sila dating nakaral ng regular, nginit sinibikan nilang himabo. Tivang hapon ay nakikita sila sa bahay at kinikiwento ang makakiwento ang klase kung minsan ay mayroon silang makakaklase na di marating ipang maklaro. Kimikinang ang apartment sa tawanan. Mila sa isang madilim na baba, si Adriel ngayon ay nakang isang masayang ina handang maklito ang tsoke para sa mga bata. Madalas pa rin itong bimisita si Adrian kasama niya sa supermarket para maklito. Makasalang isang mainit na pamilya, kilang ang isang kasal para hawang marka, nginit ayaw pa ni Adriel na making makilo, natatakot siya sa ingay, natatakot siya sa publiko. Tinanghap ito ni Adrian, sinasabing lang, kapag handa ka na, maghintay ako. Isang gabi tulog na ang kabata habang nanonood sina Adriel at Adrian sa sala, nakpapakita ang estasyon balita tungkol sa pagpapalawak ng pananalig para suportahan ang ilang karaktahang katahanan. Tahimik nitong pinanood ang imaang kabata na tumatanghap ng tulong na nakanghiti madama ang init. Sumandal siya sa balikat nito, masaya ka ba? Timango ito, sa tingin ko ay may kailangan ako, hindi lamang isang balay na rayo na sakim sa pera. Limangon siya, kaya maaari ka bang tumanghap ng isang simpleng bihay nang walang makasiperkar, walang makakastalayo. Timawa ito, kung gusto mo, handa akong gawin ito, nginit sa tingin ko kailangan pa rin natin panatilian ang aking trabaho ipang magkaroon ng punto para panghalakan ang mga anak at iba pang mga bihay.
Ang malaga ay nanawan kuno ang pera ay sa lamang paraan, hindi ang lainin. Tumango siya. Tama, ang pinakamalaga paran ay ang pagkatao. Niyakap siya nito at hinalikan sa nuwa. Nang hinak siya nang bimalik ang napakaraming damdamin, makakalong makakandang alala at masasakit na nakalo at natinaf sa kasalakihang matamis. Bimilong ito, Lena, makpakasal tayo, ayaw kong mahintay po. Natahimik siya, imalanghav-nghav ang kanyang peso sa kaba. Sinabi niya dati na kailangan niya ang oras, nginit ngayon na tinitingnan niya ang kanyang mata, naintindihan niya. Seryoso siya at ayaw rin niyang patuloy na magtanong ang mga bata tungkol sa relasyon ng kanilang ina kay Tio Adrian. Nakisip siya sandali at pagkatapos ay bimilong, sige, payag ako. Ngimiti ito ng masaya at niyakap siya, salamat sa pagbibigay sa akin pagkakataon. Naku po ng tahimik sa mainit na akap na yaon na pinusiyang nostalgia. Nakankiti ang kanyang halabi sa kaligayahan. Hindi nagtagal, isang maliit at intimate na kasal ang hinanap sa labas ng filan ng kamahalang ni Adrian, sa presensya lamang ng kakaibahan ng pamilya, ilang empleyadong kumpanaya, walang ostentasyon, walang tsismis sa media. Nakasut si Adrian isang eleganteng piteng oday. Natakot na hindi na siya mahanda, nginit sa harap ng salamin ay nakilat siya ng mapaktanto na kimikinang ang kanayang mata, kimikinang ang kahalakan na parang bimabalik sa edad na 20. Ang pitong bata ay nakasut ng oday, tinawag siyang ina, tinawag si Adrian na ama, masikosik na naktitipon. Sa simpleng entablado, binigay nito ang singsing sa kanaya, bimilong, mao kita, patawat sa mkhaton pahlayo. Imiyak siya, mahal din kita, kahit na nasaktan ako ng husto, naniniwala pa rin ako sa iyo. Imalanghav-nghav ang kapalakpakan, imiyak ang matatanda, pimalakpak ang makakaibigan. Ang isang harden ay nabayaran malikhaang makakilay na kimikinang sa ilalim makapandekorasyon na ilaf, ang makabota ay nakikipagkampitin sa para sa soka at tumatawa. Nang sumunod si Adriel kay Adrian sa apartment na ibinigay nito sa kanayakang tinawag ng makabota na tahanan, pamilyar po rin siya sa pamahat ng asawa at inang isang malaking pamilya. Nginit tinignan ang pitong kimikinang na mata at ang tong nakmamalasakit sa tabi niya, alam niyang binigyan siya ang tatanang isang pagkakataong miling mabiyay para mahmahal at mahalin. Samha sa minut na araw, imalis ng moha si Adrian para magtrabaho at pagkatapos ay imiwi ang buong pamilya para kimain. Sa katapisan ng linggo ay bimibisita sa kanayang kamahalang, paminsan-minsan ay nakpipiknif na magkasama. Ang mag-asawa ay naklalakad sa pitong bota sa damihan, mahaba ang paklibuhang araw na pinuong kahalakan. Walang nakalala tungkol sa kung ano ang nakaran, tangang pinaalahan ang kasalakihang sandali. Naririnig ng hataw ang kiwento tungkol sa balay na rayo na dating nakabandona sa kanayang inang pag-ibig at pagkatapos ay nakitang mili na nahanap ng yank, nakpapalaking pitong bota, at sa hili ay nakpakasal. Na halos lahat ay nakakaramdam na tulad ng isang pelikula, ngunit ang nakakantindi lamang ang nakakakita nito bilang isang mahandang katotohanan na naklalaman ng makatong mensahe na mahalaga ang pera. Ngunit hindi nito mabibili ang kaligayahan kung walang taus-pusong pag-ibig. Pagkatapos ng pagkawalang isa't isa, kung minsan malalaman lamang natin na pinaalahan at kung may Adrian man, may araw na makikita mili sila. Si Adriel ay parang isang biglang sinahang araw na nakpapaliwanag sa bihay ni Adrian at tinilinghan siya nitong malampasan ang dilim ng kawalan pag-asa. Ang pitong bota ay sumasakisak sa pitong espong bihay na isinakripisayo ni Adriel ang lahat ipang protektahan, ngayon ay binibigyan silang sapat na pagmamahal kahit na hindi sila kadeho. Ang walang kondisyong sakripisayo ni Adriel ang nakbibigayang kailangan sa bihay ni Adrian na naklalayo sa kanaya mila sa nakahiyang kayamanan. Sa habing kanilang kasal, pagkatapos patilihan ang habota, naupo sina Adriel at Adrian sa tabing isa't isa na may dalang maliit na kandila. Nalala niya ang mahaba at mapait na paklalakbay, nalala niya ang haton ambisyon. Nakawak kamay sila at nakpalitan malimanay na halik. Mahina niyang sinabi, salamat sa pakbabalik. Sumagot ito, salamat sa pagtanghap sa akin.
Pantay na imekot ang mga ventilador sa kisama, mahinang himihip ang hangin sa balkonahe, pinapahalav ang manipis na kurtina. Sa labas, mainhay pa rin ang lengsot, nginit sa apartment na yaon, natakpian na nila ang isang payapang lugar. Tayong hana sa kalahitnaan ng bihay, ano ang maaari nating matitihan sa kwentong ito? Marahil ay aral tungkol sa halakhang pagkatao, tungkol sa hindi pagpapain tilot sa